nasan siya, kung nasa kabilang bahay, o kung, ewan ko po, hindi ko na po alam, siguro huwag na lang natin masyadong elaborate, no? Pero, as, bago na lang pala yung lola ko, unahin ko na rin pala yung papa ko. Alam niyo po, wala man siya dito, pero, inaamin ko po na dumating ako sa time na nagtanim ako ng sama ng loob, na nagalit ako, na nagko-question ako kung bakit wala siya, hindi siya nagpapakita, walang support, financial siguro dati pero konti lang, financial support, moral support, wala po siya kasi tayo po kailangan po talaga natin ng lahat po ng mga bata, kailangan po talaga ng father figure kasi napaka-importante po niya sa paglaki ng isang bata. So ako po, lumaki ako na wala siya, pero nung nag-aaral na po ako ng psychology, so na-apply ko yun sa sarili ko. Dumating sa time na na-realize ko na kailangan kong mag-move on, kailangan kong alisin sa puso ko yung galit, yung sama ng loob. Naiintindihan ko yung ibang tao na maaaring may sama sila ng loob sa papa ko, pero naiintindihan ko yun. Siguro darating yung time na mawawala na rin yun sa kanilang puso yung galit ba. Pero ako po, sinasabi ko wala po akong sama ng loob. Masaya ako kung saan man siya naroon, kung ano man yung ginagawa niya. Malaya. Gusto ko kasi malaya po kasi mahirap po ang mga buhay ng meron kang sama ng loob na may itinatanim kang sama ng loob. Kasi maapekto ng buhay mo, maapekto ng sarili mo, hindi ka mapapalaya. Kaya kung ako po, tatanungin, ako po ay masaya sa papa ko, pag wala man siya ngayon, bahala na siya sa buhay. Ayun, sa lolo ko kay Pa, si